Meron pong delivery. Asan po si Lola Tina? Hindi po po. Bakit po? Meron pong delivery. Ano yun o? Galing pong ibang planeta. Wala naman ho akong in-order. May delivery po sa inyo. Ikaw po si Lola Tina? Oo. Ito po. Tingnan nyo po. Titingnan ko po kung ikaw po si Lola Tina, ano? Oo. Galing po yung ibang planeta. Titingnan ko po kung ikaw talaga. Ikaw talaga, Lola? May bayad po yan. Wala naman akong pera. Pambayad yan. Ay, ano na kami Lola dyan at galing pa kaming ibang planeta. Malayo yung biyahe, mahal yung gasolina. Wala akong magagawa. Wala naman akong in-order. Paano yan Lola? Paano yung gasolina namin dun sa spaceship? Wala akong magagawa. Sayang naman Lola ito. Kung gusto mo, palitan ko na lang ng niyog at saka walis. Nasaan Lola yung ano? Yung walis. Oo. Nandoon ho sa loob. Oo, sige Lola, labas mo Lola. At sayang po ang oras namin. Ay, may walis daw po mga kalingap si Lola. Ito po. Yan po ang ipapalit nyo. Oo, wala naman akong pera. Ay, hindi yan pwede Lola. Kulang yan. Bakit? Wala naman akong magagawa. Kung ayaw mo ay diwag. Paano yan Lola? Yung lugi kami sa gasolina namin sa spaceship. Wala po akong magagawa. Wala naman akong pera. Spaceship na baga ngayon. Meron Lola, kaya nga nakadeliver kami. Paano yan? Wala akong maibigay sa inyong pera. Yan ang pinta pera ko yan laang walis. At saka yung may dalawa ko dyan buhok na nyo. Kung ibig ninyo ay didalhin na lang ninyo. Kung ayaw ninyo Lugi po kami kahit sa panggasolina lang sa spaceship Lola. wala nga kung mapilit kayo ay di wala akong magagawa. Ano naman ang gagawin ko? Kung hindi ho kayo makapayag, di dalhin ninyo. At wala akong maibayad. Lugi kami Lola, dapat may makuha kami. Kaya nga yan nga ang ayaw ko kasi wala naman akong in-order. Kayo ang nagpunta dito. Ikaw Lola ang nakaano dito. Ikaw oh. Ikaw talaga si Lola Tina. Ikaw ang nag-order. Nga mahirap kasing paniwalaan yun. Hindi naman ako nag-order. Sabi may order. Anong magagawa ko? Ano pa Lola ang pwede mong ipalit kasi kulang pa yan? Yun lang. 2 buhok na nyog. Asan Lola? Kaya lang, may balat pa to. Ito, may balat pa to. May balat pa Lola? Oo. Yan. Kulang pa yan Lola. Ano yan Lola? Kailangan namin ng ano? Ay, wag, umalis na kayo. Hayaan pa sila kita. Kung hindi ka aalis. Bakit? Takot ba ka sa inyo? Meron ako Lola ang ano, spaceship na ano. Nakikita mo Lola. Hindi naman ako takot yan. Ito lang pangsagak ko yan. Bakit? Gagayin mo kita. Ay, joke lang Lola. Kilala niyo pa ako Ako yung nagbigay. Naalala mo na ako? Kaya si Lola. Pati si Lola. Nagalit na si Lola. Grabe. Ito Lola Ito po si Kuya Joel. Magkakamera sa atin. Ayan.
Joke lang yan, Lola. Joke lang yan, Lola, ha? O, ito, Lola, may ano ka. Dito ka po. Maupo ka po, Lola. May ita ka dyan, ano? Ay, nandun yun itak ko sa... Si ano na lang. Ito, Lola, grabe mga kalingap. Bibigyan tayo ng ano ni Lola pamalit dito sa order. Ayan, Lola. Nagulat ka, Lola. Ako pala ito. Ito, Lola, may microphone tayo. Yan, microphone. Yan, Lola. Ito, Lola, ay libre lang para sa inyo. Free delivery, Lola. Free delivery. Ayan, Lola. Lola. Ano kaya ang nilalaman nito? Naku, dami. Madami, Lola, Itlog, Lola. Salamat. Walang bayad yan, Lola, May ano din. Yan, Lola, Madami po yan, mga kalingap, laman. Mga century at walang malagyan si Lola. Wala. Madami. May pansit ka pa, Lola, Salamat. Kape. Asukal. Gatas. Ano pa ito, Lola? Quaker Oats. Pwedeng pang almusalan, Lola. Oo. Ayan, Salamat. dami, Lola, Mga biskwit. Yung Lola. Ang kaso lang, Lola, wala ditong ano. Ito may mantika, Lola. Siyempre may bigas ka. Maraming salamat. Para sa inyo ito, Lola, Yun po. Salamat po. Bigas. Yeah. Yan si Lola, mga kalingap. At plano pa itong ibigay sa atin o kapamalit. Nagulat ka, Lola, ngayon lang may nag-deliver dito? Ha? Gulat niya ako. Anong pagkita mo sa itsura ko, Lola? Anong naisip mo? Ha? Kala mo alien? Hindi naman. Hindi naman kilala kanina. Kaya Anong inisip nyo sa akin, Lola? isip ko, hindi ko alam kung sino itong may dala ng mga grocery. Ba't ako may deliver? Gano'n nga. Sabi ko, ba't ma-deliver? Itlog, Lola. Salamat. May pang-ulam ako. May- Ano pala nito, karton? May pagkain ka dyan, Lola? Mayroon dyan sa ata. Sige na, Lola. Kakain ka? Hindi na, Lola. Nagtatanong lang. Dito, madami ka ng pagkain lalo. Pang merienda mo dyan. Bakit, Lola, ang ano mo, ang dungis mo? Ako sa tubigan. Na At talo. tubigan. Ay, nakakapagtalo ka pa, Lola? Oo. Kaya pala, Lola, siguro yung likod mo na natuluyan na. Tayo, May balik yan sa likod May balik ko. na kawawa. Nung bata Tayo pa ka, ako. Lola. Nakapakan ako Oo. ng kalabaw dyan. Ito. Kawawa man si Lola, nagtatalok pa. Bata pa ako. Kaya kita mo yan, lubog ko ito. Naapakan ako ng kalabaw nung bata pa ako. Ano, Lola, madami? Madami. Naku, sobra naman itong daladala ninyong ito. Lahat-lahat baga may asukal, may kape, may gatas, may biskuit, mayroon pang tawyo, mayroon dilata. Naku, sobra-sobra na yata ito. Lola, para sa iyo yan, Ito, ilagay na natin ito. Papasok na natin ito, Lola, ha? Oo. Baka, Maraming salamat. Opo. Welcome, Lola. Sige, papasok na natin. Baka may daga dito, Lola. Wala naman. Pasok natin to, Lola, ha? Opo. Sige, dito yan, Lola, Pasok pa yan.
po yung bahay ni Lola Tina po, mga kalingap. At nakakaawa na po yung sitwasyon ng bahay nila. Ito po, mag-isa lang. Wala ka talaga, Lola, ditong kasama, no? Wala. Wala ka pa naman ditong naanong aswang. Wala. Ako nga talaga aswang. Ay, hala! Hala, Lola! Hala, baka magabayan kami, Lola. Kasamahan ko dito yung aso ko. Yun nandun bang asong malaki, maitim. Aso ko yun. Hala, si Lola. Pasaway si Lola, si Lola, nang paprank. Niloloko tayo ni Lola. Ano, Lola? Joke lang? Hindi yun joke. Ay, hala talaga, Lola. Sabihin mo, joke lang yun. Prank tayo dyan. Pero hindi ka naman aswang, Lola? Eh, hindi. Oh, yeah. Joke lang po yung mga kalingap. Pag ako ang aswang, ay hindi ninyo ako makikita dito pag araw. Tatago ako, papatayin ako dito ng tao. Masama. Kumusta naman, Lola, ang pormahan ko, Lola? Ayos na. Ayos na? Guwapo na. Guwapo na daw, sabi ni Lola. Ano ba yung sorpresa namin? Oo. Maraming salamat sa pagtulong ninyo sa akin. Kakatulong na yun sa'yo, Lola. Oo. Maiyak naman si Lola. Iyak si Lola. Huwag ka na mag-iyak, Lola. Sabi ko baga, Lola, mabisita kami dito. Kaso naibang anyo kami. Naibang anyo, nagiging nagiging alien. Nagiging pulubi. Gayan lang tayo. Masaya ka naman, Lola, at nakilala mo kami. Masaya ako't lagi kayo nandito. May nagdadalaw-dalaw sa akin. May inaano ka namin, Lola, ay inaalagaan ka namin. Ilang taon ka na, Lola? 26. Ay, malapit na ito, mag-80. May matatanggap na si Lola. Magkakaroon ka ng 20,000. Hindi naman ako senior citizen. Hindi pa ako nakapasok din. Wala akong restro ay. Wala kang rehistro, Lola? Wala. Wow, mo si Lola. Paano daw maasikaso yung rehistro mo, Lola? Ewan ko kung paano. Wow, mga kalingap. At sa mga nanonood po, pwede po tayo mag-comment kung paano maasikaso yung rehistro. Hindi pa pala naka-register. Paano yung Lola? Hindi ka dito. Hindi, wala kang pangalan. Ganun. Mayroon akong, bumoto naman ako sa Ay, nagboboto naman. Naboto ako. Ko sa Mercedes. Kaya naman, nagboboto. Sa munisipyo lang ata yan, Lola. Medyo mainit, mga kalingap. Mainit. Mainit po. Naka-jacket ka eh. Nagpapawisan na nagpawisan tayo. Paano yung Alvin? Pwede siya Ay, yung mic pala. At sige, meron kayo dyan, ID, kahit anong ID, Lola? Mayroon. At maano natin, pipicturean natin. Yan, pipicturean natin yung ID mo, Lola, ha? Para maano natin yung rehistro mo. Kasi pag nag-80 ka na, may 20,000. Alagaan namin ikaw. Pag nag-80 ka, pig 10,000. 10,000 sa amin, 10,000 sa'yo. Payag ka, Lola? Pwede naman yun. Payag ka naman. Gusto mo sa inyo na lang. Matanda naman ako eh. Bibigyan mo na lang sa amin, Lola, yung 20,000. Oo. Pag nag-80 ka. Walang problema yun. Baka magalit yung anak mo. Kami na ang bago mong mga anak, Lola. Oo. Payag ka, Lola, ampunin nyo kami. Mapampun kami. Paano mag-ampun? Walang bahay. Kung bahay, di ba? Giba. Payag na kami dyan, Lola, sa ano. Naman, Lola. Oo. Kasya na kami dyan. Mahiga sa isang tabi. Payag ka, Lola? Kung payag kayong maghiga doon sa higaan kong baka pag
ganito nyo. Galawong kayo sa lupa. Wala na. Sa lupa na maumagahan. Payag po yan, payag. Payag kami, Lola. Oo. Ang tanong, Lola, payag ka? Payag ako. Bakit ka payag, Lola? Kasi mabuti nga ngayon may kasama ako. Kaysa wala. Tuwa ko nga pag wala ako ganitong gabi na. Tulong ninyo. Ay yung ID ko. Pipicturean namin, Lola. ID mo. Kukunin ko muna. Oo, baka kung makita natin, matulungan natin si Lola. 6 years. Ano yan? Ano yan? Kung nabuto naman. Kabubuto na yun. 76. Papunta na po kami ha, ulit. Ingat ka po dito ha. Opo. Opo ka, kunin mo na. Maraming salamat sa inyong dalawa. 3 kami, Lola, 3. Tao pati si Cedric. Pero papunta na kami ha. Mag-ingat kayo. Ikaw din, Lola, at mag-isa ka dito, Lola. Oo. Mabigat nga sa kalooban namin na iwan ka dito ay. Wala man na magagawa kasi Gusto mo, Lola, sama ka na sa amin. ay ayoko pag magsama may trabaho pa ako. Ayaw po magsama. Okay, ano na lang namin, ikikidnapin na lang namin ikaw, Lola. Joke lang po. Ayan. Okay po mga kalingap at paalam na muna po kami pansamantala sa ating paghatid po ng groceries, bigas po para kila Lola. Mula po yun sa ating channel. Thank you so much sa mga walang sawang nanonood, hindi po na-skip ng ads, hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, Kalingap Alvin. Pa-subscribe na po. Please don't skip ads para marami po tayong pantulong na para sa ating mga kababayan na nangangailangan. At syempre, huwag po natin kalimutan mag-subscribe din sa channel ng Ama ng Kalingap, kina Kuya Val, at Edna, kay Kalingap Rob syempre. At sa miss ko din po mga Kalingap kay Mamuena. Salamat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng tapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi
magsasawa, palagi mong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may pusilap na puso. Ayaw mga kalingap, good morning po, and today po mga Yan siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi